Na natin to sa Iligan. Bye, Iligan. Ko dito sa Iligan. Ito po yung kwarto niya, guys. Ito, dalawang bed. Ito. Then, meron ding cabinet. Cabinet. Atake niya, guys. Cabinet. Ito, here. May hanger pa. Isa. Ganda siya. Tapos, yung CR. Ito po yung CR. CR. Ito. May shower, may hot and cold. Ito. Oh my God! May Wow! may TV, may at saka kitchen. Ito, guys. Yung kwarto niya. Dalawa po yung kwarto niya. Last na natin to sa Iligan. Bye, Iligan. Ito, guys, yung sala niya. Ang ganda niya, guys. Ha? Pawalay siya. Sige ra. Motor sa ta. Taga Cebu ko, pero taga Iligan ka, kadumdum ka ni. Sa inyo, sige na maglaag diri no. Kung ano na ninyo no. Mo, maning ko na nandito. Hindi siguro ni siya December no. Daghan kayo mang. Dili may tanong ni live band. Kamo? Pinakasaba nga table. Tanghaga sa gugma. Wow, mystery of love with live acoustic band. Ito po yung guys. Oh my God! Wow! Look, a nice heart. Sige, ikaw sa picture.